Kung nakabot mo gupat ka tuig sa inyong relasyon, If you have in a 4 times and 4 years relationship, Dolanday, di na siya matabas-tabas, Dulanday. there's not a cutting. Dolanday, tabas mo ka. Cutting, ano? Kung sa negosyante pa, grabe mong invest nga paghigugma. And business people say, you have a lot of investment. Itago na lang ko sa pangalang Lawrence. Just call me Florence. Florencia, for short. Upat ka tuig ang among relasyon ni Gardo Dolanday. We have a 4 years in relationship together with my boyfriend, Dolanday. Cardo. Cardo is a big bodybuilding. So that and never. Doon na siya anak ko sa kanhing, sa iyang kanhing trato. Cardo is they have one child in a former relationship. Dolanday. Dati niyang karelasyon si Pinky. His ex-girlfriend is Pinky. Amo tuga sa ato kay duha mo gutayan o uyab nga Pinky. I don't know why to say goodbye. Basta Pinky. Yes, that's Pinky. Dagan magpudig na karelasyon kaniyan to si Gardo Dolanday. Yes, Carter is a lot of girlfriends before. Just like you. Nasa'y Pinky one, nasigig tawag-tawag niya. Yeah, they have Pinky one and Pinky two. Si Pinky to maghatod-hatod og prutas. Pinky two is always bro. Yes, fruits. Di na nato lalison pa Dolanday. Stop. Pagabot sa upat ka tuig na mong relasyon, After 4 years in a relationship. dito nagsugod ang gapnod sa kong kinabuhi. I didn't sorry, I'm just stuck now to my Okay, life. Rini. And then, Ano ito? Lagi mo diyan, man. Ay, mas may buntang niyo mo dyan, mabuhay ka. Gusto man ka nanilipas siya. Siyong ka na mong mata.
Duka ko mas alam ya kan nag-movie marathon ko kumad. Nanapod ka, anak, man. Ay, lang sige. Yung kanawa ng Andy film. Maubangat pag ka ng gani, mas bang weekend bitaw ka ng... Sabado Domingo nilagay ko kita ni Paringardo. Ay, asa rin na sa kaadto? Ay, si Paringardo, nagkuhan, si Paringardo, niulit sila ang lugar sa Maleta. Kaya nagsakit ako, tiguan ako yung mamamad. Ay, maubang. Maog yun. Wala, uy. O, lagi. Aw. Yung gani ka. Gani. Mas, uy. Di na pahiwatig naman ang imo, man. Uy, Mad, dito ba naman kasi mag-pangutalan na ako. Mad. Sure ka nga dito, kika nag-auli. Kung dito na siya nag-auli, Mad, kay yung mama gani, balik. Yan, nasa po sa ako Facebook. Anong kulit sa dito? Ang mga picture. Adi, magkinahil. Nasa Facebook, pero hindi magkina-updated siya sa Facebook, Mad. Ako may tigay, tagkuagunit na niya yung Facebook niya. Amo yung ano na gana mo Facebook. Eh, kabalo naman rin ka password. Kaya niya, tapa, dili mo na magkuhan sa kuha, kay close sabihin ako ng iyang pamilya. Ay, maupos. Sus, alam kong kekero, no? Kita gini mo makita ng Facebook at Michael ba? Ay, kito si Michael. Ay, i-deactivate tayo. Ay, kinag-post-post na picture sa bukid nun. Kato ba ng si bike-bike? Kato ba si bike-bike na? O, mauna. Kato mahapit siya sa Samantha? Ay, ano na dumagdumas, maluoy ka. Nadak-dak para ba ito dito ng trail to? Mas kabalo ba yung kamat niya? Kanay mong keki. Grabe ba kayo to? So, puro-puro ko itong pula. So, selfie-selfie. Ay, ganun yung mga password. I-deactivate ang yung account. Ay, ayaw na siya sa kuha. Hoy, mas sige na siya mga inaanak. Ay, yan naman, ayaw na siya sa kuha yun. Ito ko na si Gardo di mo, Mas. Ano kaya sa kuha, oy? Na, anak ni Mas, dapat lang. Ito, kilista na lang ako, oy. Mita ko gaing kay Kiro na, ano ko'y pagkungkit. Kaya man yung magkikero ron. Si Kuan. Si Nico. Nico? Oy, katong Dili ng Kuan, Mas. Dili ang taga-radyo ka, Nico. Okay. Trabaho na siya kanang shop. Ano ba na siya? Oo, grabe naman ay mo. Mura siya si Doc Kramer og naong tisoy kaayo. Ako ba? Mas, napansin ako si Mama, mahilig kang pagkaklaro na yung kang gwapo kayo karon man. Ay, alangan. Atis bistiso na po. Binuangan kita ng dilibistiso. Kito na yung mamaligyan ko niya ay, mamaligyan pa nga na kuyab ni mo ito si Dodo. Uy, gusto mo kayo karabuntang magsinig-suri na yung pandisan. Ano ba? Abot sa balik, yung mga pikag yun. Matulog ko ng favorite na siguro doon lagi basta nga. Sa malita, ginanagpuli na si Gardo. Kumingon niya, Masoy. Wala may signal daw dito. Wala kong itawagan out of coverage area gani. Kung may signal, kagusto kong signal, as malita. Ay, mamingon niya. Suok-suokon. Biya sa ilang lugar, Mad. Ay, abot lang, di ko mo to, Mas. Basta kayo, nakapangapin mi sa una, no? Naagtamid ako kayo nga ulan. Ano niya? Nalandslidean mi, nangapin mi na sila may signal. Alam, di ko piyasa ng Gardo, Mas. Ay, kamo ikaw, Mas, Mad. Kuwan kayo ka, Mas, ba ka lang. Dirty kitchen, kaya huna-huna, Mad. Dala ko isa ka sa akong bugas niya para sa niya sa bata. Salamat. Kana iya. Siyempre, ingon si Mayab. Napato mo kadrian. Hello, Daddy! Ay, Angel! Dali, Angel! Oh, ang imong toy, gipalitan di ka og Annabelle! Daddy, katapay, Maria Leonora Teresa! Sunod na po to ha, kay tulungan ko to ka buok. Mahal ka na sa si Annabelle kay Sara Usa. Sige, Daddy! Daddy!
Basta mabalik ko boy, ha? Daddy, basta. Mag-play sa mo ni Annabelle dito ka, kay istorya sa minimali Daddy, ni mo. balik yun. May pwede na lang ka, Daddy. Balik, Daddy. Sige na anak, mag-play sa mo ni Annabelle, ha? Si Annabelle na sa istorya, ha? Annabelle, Annabelle. Hmm. Kaya ako sa may kasulti ito ng uyab. Si istorya, ano yabi? Pilon na naman istorya na na. Tinuod bitaw na kay uyab. Florence, sila pangatik, uy. Pwede ba din natin isgutan si Florence din eh? So, sige, isgutan na to na. Makita mo sa itong anak, nag-uban mo. Nagpakita mo ko ko? Ulit makita ang gani mo. Ay, makita pa rin mo. Ulit ang gani makita mo. Gusto mo gini gusto mo? Tatra ko din. Ay, sige ko ba? Huwag ka mo nang init pa kay kagulos ko ha. Ano ko din para sa bata? Ay, mo pa mo kung ano. Ayo, baboy ko ba? Boy ko. Yes, dali dire. Boy ko. Boy ko. Hindi mo magkaskuha ba? Wala ko gimingaw. Wala din. Ay, boy ko ba? Gusto mo? Boy ko. Boy lagi ko. Boy lagi ko. Sige, ayaw. Sige, ayaw, dugay. Ang ganda ko. Boy lagi ko. Gardo, boy ko. Talit na din. Boy ko ba? Boy ko. Talit diri. Gardo, boy ko. Ah, Oh. may kanyuli pa ka. Ano sa mga Domingo di makamuli diri, ha? Di makamakontak. Florence, ikapoy ko. Ayaw ko ano. Ay, ko ka na agad. Ayaw pa ko gayan. Malita pa ko gikan. Ano ako sa balita kagigikan di ay? Alam ko ba lang magiging balita sa kayo pa kato pa nagdulmar. Pabuti ng istorya pamalagi sila mga asawa. Sila mga uyab. Ay ko pareha to yung barkada nga bisag gayag malita pagkuman maturbo ko tabato. Sila ni mo. Kaya ko ka na nakapag-istorya. Asam dyan ay kagikan gidi ay? Asam dyan ay kagikan gidi ay? Ha? Malita gani, di ka Kinakita mo dito sa imo nga dating live-in partner. Ha? Kunya, ako dire. Pag-usapan ko dire. Nagmata lang ako morning. wa ko kabalo. Nagmata lang ako July morning, ani. Oy, wa ko kay bawg asa na to siya na muyo. Basta magkita ra miya na tungod lang sa bata. Pero talagsara po kay na. Kabalo ba yan ka nga taga malita ba yan ko? Kunya, kabalo ko nga taga-malita ka. Ikuwang na kay kong lula. Asa may gusto nimo? Sila ni mo. Pareha to kumigo nga. Huwag yung giuli yung lula dito sa bowl, di. Di pa damgo. Ha? O gani. Pero ay ko ka lang nakapag-istorya. So, may ginay mo hati doon. Anay nang imo dito. Sige, kita-kita mo na dito. Kabalo pa dyan kasi mo nga. Hili kay kagala ng mga last for the road. Oy, kung siya nakasinood, wala sila sa malita. Ano ka masayo? Oh, nakabalo ka kay oh, sa to pa. Pili mo punta ka to kay nakabalo ka. Ha? Siyempre, ano pa sa malita, di makita mi dito. Kung sa may istorya ni mo. Ah. Kung kabalo dyan ko, kay siyempre, ka-text-text mi tungod na sa mga anak. Kung wala ko labot. Nagpan mo, kay magbalik naman. Hindi mo plano nga magbalik siguro. Mauna. Ikaw pa ba tayo? Sirlanin mo. Ang sirlanin mo. Ay, kung alam na. Asa? Ah. Gardo. Mauna. Pag may istoryahan na yung talikod-talikod na yun. Gardo pa. Duwabi ka ka daw ako ulit. Gardo. Bantay lang ka sa kuwagay. Bantay lang ka sa kuwagay, yung haka.
na po ka sa inyo, ha? Di ba sa mga Domingo na ka muli dito? Karon, Merkulis pa gani? Niyato na ka? Mabalik ka pa ka dito? Importante lang kayo kay tatay lagi. Tao. Laro ha, ginagardo. Hindi ko kumutuwa lang yung mga. Tatay ang akong gikuhan ba? Astila ni mo, tatay na po ni mo. Nausan na po ni mo, tatay ni mo. Ha? Sinabog ka lang ko, kaya arthritis. Rayuma, mangutin. Girayo ma, natural na, katiguan na. Ano mo na mga abusado yan? Ano may problema na muli ko sa pamilya? Muli ka na kasi yung pamilya, gilabtan ba rin ka? Ay ko balihakan. Ayaw po kong baliya. Ay ko balihakan, kaya gani ako. Astila niyo. Ako, kabalo Muli ba ko sa pamilya, ayaw po. Kabalo ba yung kasi ako nga magsilot kung bato kanto kami magkita mo yung. Pila, teka king. Ay, ulit pa dyan na. Si Pinky, huwag ang bata, wala sila sa balita. Sabot ka? Hindi may pakikita. Lagi na may kontak atong gila mo malay ba ako na sige mo text kita ta dito. Ha? Ikaw ba? Okay ka gano'n. Siguro ka na magkita mo sa balong domingo magkamo mag-uban mo. Saan ba kita mo pa kung balita? Malay ba ako? Ha? O ato ka dito kung asa na sila. Ayaw ko biaya. Babang ko! Dili. Babang ko! Dili. Ngunit mo kumabakay? Basta diara ka. Garda! Ay ko Garda! Babang ko Garda! Garda! Mahal tayo mga kasolina. Wala naman yung kasolina yung motor. Basta diara ka. Garda! Ayun! Ayun! Magkalapit ka rin sa akin siya! Ay, Asip! Asip! Balibar! Ay, naku, mararabag ko. Jin, Mr. Jin. Ay, sige, din ako. Mararabag yung kagubayan ng cash. Utang na maginay mo, ah. Alo, yakas ko. Awa mataka. Mataka tira. Mataka. Pintor biya ko. Magkailas ko, ha? Ha? Jiman! Jiman is my name. Ay, naku, kulabot din mo. Saan naman po? Tanga tayo ko min. Ay, naku. Kung gusto ka mo gwapo, no? Pistingin na kwan. Masulihin na imong naong. Basta, huwag kakita niya ako, ha? Ako dali, ang dalawa akong tato sa laya. Ha? Ha? Leke versus buak. Ha? Asara ka na. Huwag ka nang imong liki. Dapat sa ulo ni mo nakita to. Kay liki ka ulo. Ay, wala pa, day. O saan naman po? Ay, mo na niya, parawalog ba? Parawalog. Saan naman po yung tangon lagi? Ay, tadi ko, hindi kay, mintura mi dito, pintura na ba ito? Wala nga takinan ba? Sa matagiya na nga. Siguro may paimlog subtin siya yung palitan subtin. Uy, pakayuhin mo na tagiyan na. Uy, nausa mo na tagiyan na. Di mo na kabalo mo pintos. Ay, Ang tagiya na kay, ako may... Sa gula ko nag-ihi ang tinira na. Uy. ang tagiya na kay, maro ang tagiya na, may ngunay nga, part mo, pasit ako part kay, muli sa ko, pero mabalik ko. Pagkagba po kung paabot po niya, hindi mo balik day. Mutik ka sa ko, pagkabot sa ilang balay, mutik lang, atsup, wala. Uy, kung ako'y mamistura na, no? Nilagam ko. Ay, Sino ko nga mauli? Ah, sige lang po. Sumahuman yung pa. Pag uma, wala ko na yung mahuman. Ano, sa budang. ayaw kayo ko, ano ko dyan ko na, Sa buka ni mo ko. bukan, hindi mo na, atsup, naman kaya ba, nakarawalo May ba? mga ingon. Para, lami kay gana ba? Lami kay gana. Sino sa tayo mong ingon sa buka? Wapan, may karinjit. Sa tayo mong utangan, bi. Dali, uy. Kaya ka na ako, gusto ko na ako na tinapa, ka ng dagso ka nga tinapa. Itlog. Ay, kananay mo nga. O, sige. Jadi yan, sama kayo. Para tuloy-tuloy ang gana ba? Para at Uy, pinutula kay. Sinusara ba itong boyfriend na si Ipe? Nakuha ba kayo itong tao? Masumbagan yung ka-ato. Pero ay, kabalaka, kaya di mag-a-appeal sa kong linyada. Sige na, alam ka na.
Salamat kayo, salamat kayo. Yung packaging eh. Ay, si Mas Buntag yung tangan na sang. Okay, Ay, pag-api. Mads, may buntag, Uy, Mads. Mads. Alam mo, basta ko chika di mo, Mads. Ngayon sa man. Dahil naman ako boyfriend, di na si Nico. Ano naman po? Ipit na po. Ay, yung dalo basketball mo siya, tangkad pa dyan kayo, Mads. Mo ba? Wala ba yan ang tangkad ng dakong tiil ka? Wala ba yan ka, ana? Baka Mads kaya ako. Ang kaya Mads, ay kaya ako healthcare. Ano naman, ready naman. Isa pa emergency. Ako, wala na po. Oo, sama si Paring Gardo, wala mo kita niya. Nili na po lagi sila, ha, Mads. Oh, siya ko na. Ay, kasi ayayag yun, Mads. Uy, Mads, wala di na na maayo, Mads. At hindi naman siya makugong, Mads. May sino mag-add to dito, Mads. Eh? Sumalita. Oo, dito sa balita. Medyo ka nga dito siya. Dapat Kumain mo na lang niya, Mads. Kilala ko siya si Kason, siyang lolo na po na yung tatay niya po na nagdahit na ito yung tatay daw. Wala ka pa rin. Mas ayaw yung kumpiyansa sa mga laki ron, mas kay katoong amigo isa. Kada unto na lang yung mawaan ang iyang siya. Ang putong asa na siya ayaw magpawasin. Kuya, dugay kayo mauli. Katalingan niyo mga barbero? Dahil gusto, amo na lang sila. Ako amat kay, magkabalo, biya juga man ako, di ko gusto nga, nagduda na kung ano kay, nagduda ko kasi kita-kita sa mama sa iyang anak, Mads, niya, kabalo na biya ka na ako, nakikupundasyon na niya, kasi di ko gusto magbulag, Mads. Kaya akong buhaton, Mads. Ayaw pa, pasa nagbalita ko sure yung ka kung naana dito. Mads, ayaw, Mads, kasi mag-away, may Mads. Mas, mo lagi na, Mas, ang ako matambag ni mo, Mas, kung gusto niyo masiguro kung naabagin siya dito, uwa. Mads, weh, Sige na, wala Mas. akong buhaton, Mads. At tuwa na, Mas, dili. Dili, Mas, lakaw na. Mads, tarong, Mads ba? Lakaw na. May mga masahe, Mads, be. Mas, ito lang siguro, Mas. Mag-away na po, ano, Mas. Mads, ay na ni Mads, oy. Lakaw na ako naka-split, eh. Lakaw na ko, wala. Halapag po yun. Coco! Ikaw ba? Ikaw ba? Ay mo na po nang gisan ko ang akong tubadi. Awa na po kayo balik siya. Pagkabay ka. Alas, sige. Palihog na kong tugway. Yan ang atong kanding dito. Wala ko lang. Ako gusto ko ito kita kanding ni mo kung ding. At talang to sa nahanding. Pagkaman, ikot-ikot na natin mo ding ha. Kuya, ito man po. Ito mo pa siya. Sige, kato na lang kabaw na ka. Ito ko ito lo kay maglimutan. Mutabok ko tos kasada lo. Sino man yung pasurdo ng bataan? Ala kay. Ay, patay mo. Sige. Ang rabbit, ipagkaon na ni magkumpay. Sira kong di. Tagaan man ako to. Pagkanda na kay hinay na kay musaksyon. Di naman naghan. Para to akong di tagaan o kanang lagaraw. Ginagaw na bet. Ikalay pangwalit sa bet. Ikalay pangwalit kumpay bet. Usa naman yung nakawan. Tay. Tay, ngayong hapon, Tay. Isa ba yun? Tay. Tay. Hoy, liya ka man. Wala, Tay. Wala ko diri. Florencia, bibiyahe ka. Ayaw ko diri. Flores lang. After Florence, ganun liya ka. Ay, ka na nga. Nasi, Gardo diri, Tay. Gardo. Gardo ba? Ako nga na. Ay, dili, Tay. Baga na eh, naglibog ko. Kaya malay na kong gwardya na. Wala man dali. Kasi wala diri nga. Sige, bila siya kanina ito. Para sa Sabado Domingo, bila siya mga diri tayo niya. Karon ni ani na po daw siya itong hapon, ani siya diri kay. Kasi kasuhon daw ka kay. Nagliso na daw ka ginhawa. Bako. Matay ni Batawa, manigyan po na semestral manunglos ko. Tay, mo niya, Tay. Asa na siya ron, Tay? Wala siya ni ulit dali. Last year ulit. Ito pang December. Unsa? Kada,
Halos siya kada semana siya maglakaw? Nakaroon ni Sandere? Wala lagi sa may uli. Ganito kahiban yung bugulo. Ayaw ko kung anabi no ang itay. Kabalo ko nga komedya rin ang imuha tay. Wala ko na Nihiwi ang kinamedya. nihiwi ang naong ni tay. Wala lagi. Tay na ang daling. Tay, sige, nagusto nga eh. Asa na siya, tay? Daot is Trisbe at ibaba ba? Ibaba ng Trisbe. Tingnan ka, wala lagi sa niuli. Last year ulit, Disimbre. Tay, salamat kay tay. Asa ba siya posible? Asa, yung lagaan na tay. Para posible makita anak ko siya tay. Beto yan anak. Ati manong dito niya yung anak. Palangga ba yan niya to si Angel? Asa man tong iyang asawa diri yung libin-libin niya? Wala man to ang mas Davao. Ha? Mau ba? Luha daw nagpuyo sa Isayar. Tuwa dito. Sige tay, sige tay. Monto ko tay. Pabalik ako. Dali ba? Dali ba? Dali ba? Daddy, Daddy! Nagluto pa ko! Yeah! Hindi mo natuto. Nag-aalihan mo ka dali sa park. Ikaw ba? Naglaga ba sa park? Nagantay ko makikontento na kayo sa mami, Daddy! Sila kaya ay nanganap people. Angel, ayaw pa ka makambak na Angel, ha? Daddy, kumabang, Daddy! Naramin sa Sila mami gina. mo din. Sila gina Kauntawan ng na upan. ice cream. Dili. Mami, ice cream. Sakit tayo. Umipati ka. No. Deli. Deli. Pangantog? Ano naman ang mataliw ka na, ano? Saan? Nabuhat mali-mali na ako, Gardo. Gusto niya Sabi pala ko dito, nagbalita wala ni ganito, balita kayo, hindi pala kaya dito. Pakakon ka, liar, evil ka. Lawrence Pamina. Ayaw na kukunta ka. Ano man? Kaya nagpalit ako sa ibang living partner. Mahawa na po ko dari. Unsan! Kadungog ka. Gardo, ay kong biyahe. Kaya-kaya ang atong pinagdamaan. Ang atong pundasyon. Hindi ko masagot. Dili. Wala kayong mabuhat. Dili ko masagot. Ayaw na kukunta ka. Sagot ka. Ayaw na kukunta ka. Ay, Gardo, gunita ako ng Layas upa. Layas ako. Gardo! Gardo! Gardo!
Dulanday. Ngayon na lang kadali. Mahanaw ang among relasyon ni Gardo. Tapat ka tuwig, Bi. Ako na kayo kung na-invest sa among relasyon. Maski ikaw, kamo. Oo, kamo diha. Masugot na lang ba mo? Dili na lang ba mumusukol? Dulanday, paminaw na lang ko sa iyo ikatambag sa kuha. Pag gano'n mas gusto mo niya dito bumalik. Iyan naman itong gisuka. Anong iya pamampuniton? Pagpaabot ko, Dulanday. Dagan kayong salamat. Inyong suwat magtatampo. Florence.